Hindi mo mabuksan, no? Mahirap. Mahirap pabuksan. Ako nga. Ganito lang yan, no, misis. O, sige nga. Oh, kuha ka kutsara. O. Ilagay mo dyan. Mm. Kasi may ano dyan, no? Oh, may ano siya. May parang guhit siya dyan. Hindi dyan mo ilalagay. Ganyan, no? Oh. Tapos kuha ka ulit kutsara. Isa. Ibali dalawa na. O, ayan, no? Nag-lock na siya. Hawakan mo dyan para hindi siya tumalsik. Tapos ito naman, pipihitin mo. Ayan, no? 1, 2, 3. Ayan, no? Oh. Oh my God! Wow! Ito kasi guys, mahirap kasi buksan to talaga pag ano, kahit napakulan na o naluto na. So, buksan natin ulit yung isa. Lagyan mo yung kutsara. Oh. Lagyan mo ulit yung isa. Pipitin mo lang yan, oh.